Alright, nandito ngayon tayo sa aking mobile. So, ang una mong gagawin is pumunta ka sa Google Chrome, open mo yon, and then search mo yung YouTube. Okay. So, kung hindi ka pa naka-sign in using Google Chrome, mag-sign in ka lang, click mo yung sign in. Pero kung naka-sign in ka na, pwede ka na dumiretso, click mo yung YouTube channel. Alright. And then just click mo yung just once. Now, ang susunod mong gagawin is click mo tong 3 dots sa right upper corner. Then dapat siya naka-desktop site mode. Okay? And then ang next na gagawin mo is i-click mo yung profile picture ng iyong account. Okay. Then click mo yan. And then, ang susunod na i-click mo is, click mo yung YouTube Studio. Okay? And then, ang next na gagawin mo naman is, i-click mo yung video. Okay? Video, ito nasa gilid. Ito, yung parang play. Okay, yan, i-click mo yan. And then, pag-click mo yan, hahanapin mo lang yung video na gusto mong lagyan ng, i-edit or lagyan ng YouTube thumbnail. Okay, for example, ito, click mo lang siya. May lalabas niya na parang pencil. Yan, click mo yung pencil. Okay, pwede ka na maglagay ng thumbnail. So, yan. Okay. Click mo yung thumbnail. Ito, yung empty. Yan. So, pag-click mo yan, mapupunta ngayon yan sa gallery. Yo. Okay, so ito yung tamang template para doon. Click mo lang yung done. And there we go, yun na siya. So, nitan mo lang ito, itong portion na to. Okay. Yeah. So, zoom in mo siya or zoom out mo, para makita mo yung kabuuan. So, dito sa may malapit sa right upper corner, so kung nasaan yung profile mo, meron diyang makikita kang i-save or save. Okay, click mo yan. Then, antayin mo na lang siya mag-load. So, yung nilagay nating template is how to move YouTube personal account to brand account using mobile. Okay, so most of video tutorial na ginagawa ko is I'm just using my mobile phone kasi hindi naman lahat may laptop, hindi naman lahat may computer, and it's very easy na gamitin tong mobile, hindi mo na kailangan magbit-bit. So there you go, na-save na siya. So i-check natin ngayon siya sa aking YouTube application. Okay, so punta tayo sa YouTube. I-refresh lang natin siya. So, ito siya. Yun, palitan na siya. Ito na siya. So, play natin. Yan na siya. So, meron na siya ngayong YouTube thumbnail. Alright, so, napakadali lang. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, okay, don't forget to subscribe,